What's up mga mamarang? So ngayon mga mamarang no, so magtatagalog ako ngayon. So alam niyo naman sa title na nilagay namin. So yun po, pagdesisyon na namin na mag-break muna dito sa vlog kasi may mga personal kaming mga gagawin, yung pag-focus sa study. Tapos si Alvin aalis muna. So saan ka pupunta, Part Alvin? Punta po ng Zamboanga. Pupunta siya ng Zamboanga dahil pinapunta siya ng kanyang tita. So saka si Rodel din alis na papuntang Bohol. Nung una pa to, sana nung January pa po sana aalis siya ng Bohol, pero yun, nag-asikaso pa ng papilis. Sikaso po ako ng papilis. Kasi pero ito hindi pa alis si Alvin, mga next month siguro, mga last week sa next month. Tapos si Rodel next week na siguro, but no, kasi na comply na yung mga requirements. So yun po, sa isa't kalahating taon na pagsasama natin, siguro naka-upload na tayo ng 150 plus dito sa YouTube. Tapos sa Facebook nasa 400 na siguro. Tapos yun po, magpapasalamat kami sa inyo dahil na mainit yung pagtanggap sa amin. Nung una gusto lang namin magka 1 million views. So yun, binigyan nyo naman. Maraming salamat doon. Saka sa 50,000 subscribers namin dito sa YouTube, maraming salamat. Saka sa halos 200,000 followers namin sa Facebook, yun, maraming salamat po. So yun, hihingi kami na pasensya kung nabigla kayo sa aming decision. Pero para naman to sa aming, hindi naman kami selfish, pero para naman sa aming kinabukasan yung gagawin namin, pag-study namin, no? Tapos hindi naman natin to pipigilan kasi pamilya naman nila yung nag-aantay doon, no? Napag-desisyonan din namin na baka gagawa kami ng YouTube channel, mapanood nila sa kanilang YouTube channel. So habang wala sila, hindi muna kami mag-upload dito sa dito sa Secure TV, sa kanilang channel, no? Support lang. Siyempre yung channel niya, Tokno Ilocano, si Alvin, siya Nag-iisipan ko pa. Da Vinci. Sa palagi ko Da Vinci yung gagawin ko. Da Vinci. Sa kanya, motovlog naman yung Algino Moto. Suntukan vlog. Yun po. Support lang, support. So, akin naman, Simon nyo. So, nag-post naman ako sa group. So, yun. Supportaan nyo na lang yung mga YouTube channel namin, no? Siguro, mag-upload kami ulit dito sa Secure TV pag babalik na sila, yung buo na kami, siguro mga 2 taon, no? Pag sabihin na magkabalik o bakasyon. Hindi, madali lang yun, 2 taon. So, may mga nabuo din kami ng mga best memories dito sa YouTube channel namin. Siguro yung hindi ko makakalimutan yung nahuli kami ng pulis. Yung title ng vlog is Manikin. Alvin as Manikin. May nag-report sa amin. So, Kala nila pag lapit ng pulis, ay, napanood na pala natin ko sila, yung sinabi, pero hindi nila alam yung mga, yan. Basta naggagawa ka daw kami ng video, sabi nila. So, yun po yung best memories ko dito sa vlog namin. Ikaw? Alam niyo guys, yung pinaka the best memories na hindi ko makakalimutan sa pamilyang ito, sa group na to, is yung first sahod namin sa YouTube. Dahil doon, nakakain kami sa Jollibee, tapos yun, sobrang saya namin dahil sa unang sahod namin, at dahil sa inyo din, nakakain kami sa Jollibee. So yun guys, yun yung pinakauna na nakakain talaga ako ng masarap, dahil bukid po kasi namin halos kamote at mga saging at saka yung mga gulay lang yung kinakain namin. So yung unang sahod namin, talagang sobrang saya ko dahil first
in my life na nakapunta kami ng Jollibee at nakakain doon. So, maraming salamat po talaga at salamat din. Yun po. Ay, ikaw Dario, anong best memories mo dito sa Juan? Siguro yung best memories ko yung nakapag-promote kami ng Timaras Cafe, yung milk tea. Tapos, yun, halos mga 3 beses ata kami nakapunta doon. Tapos pabalik-balik kasi minsan nililibre kami doon ni Ma'am, anong pangalan na? Mary Queen Pahinte. Oo, yun nga. Parang yun lang yung best memories ko. Tapos yung best memories ko pa ay yung pagsasama-sama namin pag mag-shoot kami o may ano bang plano namin, nagsama kami lahat. So yun. Habang nagpupunta na yung iba, naghiwalay na kami, tsak na balang araw makabalik din sila at magkabuo din ulit ang aming grupo para dito sa channel na to. So yun lang. Bulbaan ko. Yun, Dario. Pakpak. So, kay Rodel naman, ano yung best memories mo part? Yung best memories ko naman yung palagi kami nagsama-sama, buo kami din, tapos makabuo kami ng video, mapasaya, habang mapasaya namin yung mga tao, Tapos nakabili ka mga ng fans cake. namin dyan ngayon. Sana mabalik pa ito someday. Hindi sa yun lang yung memories ko, marami din yung iba, yung napasaya kami dahil na-notice kami sa Maasim, sa ibang biners, Maasim Tabines, Secure Biners at iba pang mga vloggers dyan. So, na yun po. mag-promote. Aklain mo yung mga ano? Yung Hindi mga namin- sikat. Hindi namin inakala na Oo. manutis kami sa kanila dahil sikat sila kaysa sa amin. Sikat sila. So, yun po, mga mamarano. Isa din yun sa nagpapa-inspire namin na gumawa ng video. Oo. Oo. Isang inspirasyon yun para sa amin. Yung, akalain mo yung mga million subscribers tapos yung maasim 1 million subscribers tapos yung Secure Biners 600,000 subscribers patungo ng 1 million na-notice kami. Malaking pasalamat. Mm. Yun lang po. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil sa inyo na yun, na-notice kami ng mga sikat. So, yun. Kundi dahil sa inyong suporta, hindi kami aabot sa ganito. Yes. So, sige, next si atong kuhan director. So, anong best memories mo, direct? Ang best memories ko dito ay yung sumasayaw kami tapos naka-brief lang. Nakakaya kasi yung mga brief namin may butas pa kasi wala kami pambili. Tapos yun lang po. Huwag mo patawain kasi sabi ko eh. Huwag mo patawain. Patawain mo ako. Totoo naman. Totoo naman. Gisi-gisi yung brief ni Ablo eh. Di ba totoo? Totoo po. Ebidensya yung Oh. brief mo. Pakita mo yung brief mo isip. Legit. Legendary. Legit po yun ha. Pero, yun. Yan yung mga best memories ko kasi Yung best Siya din yung nagsusulat ng Tagalog versus Bisaya. Yun. Direct. Song direct. Oh. So, ano yun na? Yun lang po, maraming salamat kasi Magandang gabi. napatawa namin kayo. Kahit sa loob ng aming nakakahiya kasi, pero okay lang. Makabili rin kami ng bagong brief yung walang butas. Oo, yung branded. George, Yung kahit George na ba? hanggang dun sa dulo, iinatin mo, hindi masisira. Yun lang, kahit ikahiya namin, okay lang. Makabili rin kami ng bagong brief yung wala ng butas. Itong memories ko, salamat po sa inyong suporta. Oh, kay Alben. Anong best memories mo? Part Alben, siguro marami. Kami yung hindi, wala ko ano. Uy, sa best memories mo. Sa Mercao. Yung sa Ay, CR. dagan dyan. Ano? Mm.
Ikaw, Chigi, at ka naman. Memories ko po. Ganito lang po ako. Marunong ako magpasaya ng mga tao. Kasi hindi naman ako barumbadong bata. Hindi naman ako bugoy. Pero hindi nyo alam na mabait din akong tao. Kung nakikita ninyo sa mga video namin nga yung ano kasi medyo makaiyak po ako kasi ganito lang po. So, yung hindi ko makakalimutan po yung mga kaibigan ko kasi makamamiss ko po sila. Para na po kami tunay na magkapatid. Pero tapos hindi ko makakalimutan din na meron pala naghahabol sa akin na magpa-picture kasi hindi po ako gwapo. Sa tingin nila sikat po ako. Sikat. Dahil sabi daw nila, Dahil sabi nila sikat daw ako. So marami pong salamat sa inyong lahat kasi nagpapalo po kayo sa Hero TV. So pasensya na po kasi hindi na kami mag-upload. Pagbalik namin, doon po kami magbabalik nag-upload. Babawi. So babawi kami para yun lang. Maraming salamat po sa panonood. so yun, nais din namin magpasalamat sa mga sponsor, no? Sa mga nag-sponsor sa amin, sa mga admin namin, Joben. Tinatanong niyo bakit paminsan-minsan lang dito sa video. Siya po yung nagmamanage sa amin, yung nagmi-meeting, yun. So, maraming salamat. Tapos, sa inyong lahat din. Sa mga ibang biners, sa mga fans namin dyan, na palaging nanonood sa video, mga followers, mga subscribers. Thank you. So, yun po. Secure TV, your greatest weapon against stress. Now, signing off. We go on, we remember all the times we had together, and as our lives change.